nagpabalik-duang, how's your massage, mommy? Ayoko na nga tumayo eh. In fairness, masarap. Ang sarap, di ba? Kahit Iba yung feeling, yung parang, kasi masarap din yung, di ba, yung jade na lumalapat sa katawan mo, iba. Saka yung mga, yung dito. sa pressure points mo. Oo, yung mga pressure points, tapos yung mga heat dito. Iba eh. So, super. Grabe, parang kung ako nga kanina, kung hindi nga lang iniisip ko na taping to, tutulog talaga ako nakakaganyan. Actually, kahit ako, walang etchos na Wala, hindi mommy. naman kami bayaran. I swear, talagang Hindi maganda. yung kanina, yung ano nga, Yung sa automatic, sarap ang ganda ng sa automatic. likod, I swear. Nako, so ano nga, at saka, alam mo, kagandahan pala nito, mami, ang nakita ko din is, yun nga, wala siyang side effect. At the same time, it is using, yun nga, yung gaya na sinabi ni Miss Lennon kanina, yung east, kumbaga east meets west. Western, Tama. ano, Yeah. tapos yung eastern na medicines like yung jade, yung heat, yung whatever yan. O, di ba? Wala namang masama kasi well, that's safe in any way. Wala kang medicinal intake and all that. Kaya okay lang. I don't think there's any problem using the machine. Yes, may sinasabi si Miss Lennon kanina. Yung about the, Yeah, actually, yung kasi di ba common na nararamdaman ng mga mommies, Oo, yes, oo. yung back pain talaga. Ay, naku, oo. Oo, lalo na yung mga stress. Oo. Kasi di ba, pag stress tayo, nagkakaroon tayo ng muscle spasm. So, yung muscle, pag nag-tension or yung muscle spasm, pag tumigas yung muscle, yun yung nagbibigay ng pressure along the spine. And yung spine, tendency, nagko-compress. So, nagkakaroon ng pinched nerve, then dun sumusunod yung poor blood circulation. So, once kasi nagkaroon ng poor blood circulation, insufficient yung supply ng nutrients and oxygen na kinakailangan ng mga cells natin sa Oo. katawan. Kasi lalo na sa atin, lalo ka namin mga postpartum, mga postpartum effects mo, kapapanganak, madaming mga pains. Kami naman yung mga nagkaanak na and everything, marami pa rin talaga. Tsaka aside from that, medicinal siya. Tapos kung type natin yung nakakatulong din siya sa weight loss, yun talagang dapat natin paganda yung mga sarili natin. Alam mo, ang galing-galing. I think it's really nice kasi it's yung lalo na yung kanina, all-in-one siya. Nakakapayat, anti-aging, may pang-facial ka pa, tapos nakaka-relax pa, masahe pa. At the same time, yung health benefits mo nga, like it helps yung sa liver, kung anong organ ka, may problema, right? At the same time, I think mga mommies, diba, lahat naman tayo, siguro naman lahat agree na pag-relax ka, relax ang katawan, wala kang nararamdaman na whatever, totoo mas yan. makakapag-function Tsaka ka. nakakawala ng Right? high blood kapag diba? relaxed ang iyong Pag-relax katawan. ka, hindi ka galit sa mga Estudyante ko. Estudyante Kailangan ko ko. talaga yan, mga mommies. Kasi lagi akong stress sa school. Pang distress, punta sa Nugabes. correct. O kaya naman ako, Miss Lenin, I think, invite niyo na yung Invite ating mo mga nga, Miss Lenny. televiewers. Kasi naku-convince mo na kami. Sige, go. Yes, sa lahat ng mga mami sa bahay, inanyayahan ko po kayong pumunta sa Nugabes House sa Vegan. Located dito. Located in Marinela Second floor. Commercial Second floor. Complex, second floor. And we're open from Monday to Saturday, 9 a.m. to 6 p.m. Oh. Every day po yan at libre po para sa inyo. Ayan, libre. Wait lang, ako siguro na-curious yung mga mommies natin. Bakit Libre? libre? Bakit libre? Yes, kasi Oo. gusto namin maramdaman nila yung effect ng produkto and masatisfied sila sa service Naku, and the product itself. Okay, ang question dyan, Miss Lenin, diba, what if meron tayo, may mga pumunta sa inyo, wala lang, okay, libre, diba? Kasi ang sabi ni Miss Lenin sa atin kanina, pwede kang pumunta kahit everyday, Yes. libre ka pa rin. Gusto mong pumasahe, go to Nugabes, libre. Oo. Do you really accept all mga customers na Oo papasok? nga. Yes, Oo. all the people from different walks of life, talagang welcome sila sa Nugabes. That's a service also. Yes, service also. Oo, service-oriented din. Paano pag hindi naman sila bibili? Okay lang, pupunta lang sila sa center every day because as long as we're open, it's free. Oh. Kahit hindi Now, if you're bumili. convinced, pag ayaw mo na Yes. pumunta sa center, di, bilhin mo. It's either yung manual or yung automatic. Alam mo, I can say, napaka-generous ng company nyo. Kasi Oo, sa other super. companies, they wouldn't do that. Parang you have to Diba? pay something pa rin for the service and all that. And ilan kayo sa staff? I have 11. Okay, tamo, 11. yung staff ko. Well, it's When the they- company who pays. Yes, but when they go to your center, do they need to make an appointment or It's a first come first serve basis. Oh, okay. Since it's free, so first come first serve. Oh, And then, for example, kami ni Mami Sheila, pwede kami makipag-appointment. Miss Lenny, doon kami sa blah blah blah. Pwede. lahat
First come, first Okay, serve. that's good. You no need to make an appointment. Yes, no Okay. need to make an appointment. Kasi ang center nyo naman nakakapag-cater ng ilang ano? 300. 300. Diyan sa center ngayon. Diyan sa baba? 300 every day. No, second floor. Sa second floor. Oo nga. Yes, sa- yes. 300 Yes, sabay-sabay? third floor. Yes. Every batch. 300 na tao? Every day. Yeah, every day. Yung dating 300. pa natin doon, di- Kasi yung dating every studio. treatment, 40 at 20 clients. Okay. So, gradual naman yung Oh, flow. gradual. Yung flow kasi 45 minutes lang po Yes, per yung treatment. person. Mm-mm. Hindi, pero ang question ko po, ilang bed meron kayo sa baba? Meron kaming 20 beds. So, per Kaya, batch, in 40 minutes, 20 katao yung pwedeng humiga. Oh. Yes. Naku, dadali ko kasi paparudi, dami na niyang kuhan, mga sakit-sakit dyan. Grabe, no? Dami na sakit-sakit sa katawan. So, sige nga, i-try natin. Naku, makonvince ang mga mafafa natin. Yes. Naku, Miss Lenin, thank you so much for sharing Yes, nitong yes. napakagandang machine. Tsaka, isa pa, it's another innovation here. It's the first in Ilocos again, sa vegan, na may Nuga Best tayo. Kasi people have been wondering, what's Nuga Best? So, now it's clear that it's a medical equipment na associated sa mga spa but it's really medical. Kaya Yes. medical equipment siya. So, ang dami niyang na idudulot sa atin. Correct. And good thing, abot tayo norte hanggang Pangasinan. So, nako, So, talagang ang ano natin, La Union. naaabot natin yung mga kababayan out there. Ito na. Baka Ito na ang pumunta. sagot sa inyong mga Paghihirap. stress sa buhay. Kaya Okay. naman, dahil dyan, Mami, pasalamatan na natin ang ating mga sponsors. Yes, thank you Noli Morales for our makeup na laging nagpapaganda sa atin. Located at Marinela second floor. At Marinela. Landmark! Second floor. Building. Sorry, Process iniisip ko industry. kasi Nuga Vegan Best. City. Vegan City. Oo, yung- At ano saka, pa? ang mga staff ng ating Moms the Word. At of course, ang ating Miss Beauty, Lenny. Yes. Ang kanyang Nuga Best. medical Thank you so much. Nuga Best equipments. Hopefully, makikita mo kami Yes, dyan thank everyday, you. ha? Yes. Naku, so alam na niya tayo. Pag nandiyan yung mga mamis, pasok at mapapaganda tayo. We'll see. Talagang I'm really I'm getting interested with this. Yes, nako nakaka-excite mga mommies kasi ito, first sa vegan to. Kaya try naman natin. Libre naman eh. Okay. Diba? Kaya naman ako, bago pa tayo magtapos, gusto ko sanang bumate, Mami. Oh. Ay, baka may gusto kong batiin, Miss Lenin. Mga friends mo, baka sakali. Kailangan po siya ng friends. Isa na rin po itong panawagan. Kasi siya sa Cebuana, wala siyang masyadong kakilala dito. So, promotion na rin ito sa mga friends na she's single. Siya ay malungkot. I-promote talaga. Mga They're friends friends. dyan. Okay. Mga, They're ay, teka, roommates. wait. Meron tayong followers sa Facebook. Lagi siyang nagko-comment doon na nanonood daw siya ng Momster, pero hindi daw natin siya binabati. So, hi kay Mr. Edwin Kirapas. Oh, hello po. Under the office of, parang, okay, si Congressman. Pero lagi daw siya nanonood. So, ayan na, Mr. Edwin, hindi Hello natin po. nakita. Kasi nagtatampo na siya, hindi yung anak ko binabati. Yan lang yung show niyo sa The Core, matitino. Oh, kita mo yan, direct. Matitino. Kaya feel na feel daw niyang maknood sa The Core. Lalo ng Mom's the Word. Okay? And yung family namin, yan. Yung aking mga members of the family, members of the school staff, friends, relatives, neighbors. Hi to everyone. Okay, Miss Lenin. Ikaw lang. Sino ang i-greet mo? Ayan, go. Yes, i-greet ko lang si Father Sammy Samson ng Santa. Talagang siya yung tumulong sa akin nung nag-start ako dito. And yung taga Marinela, thank you for your good accommodation. Oh, diba? friendly talaga sila eh. Ikaw. Ako, syempre, I would like to say hello. Happy viewing to my mama, Mama Lisa. Hello, hello, Mama. Micah, and yes, to my in-laws, Daddy Ferdy, Mommy Eva, Janina, hello, Joanna, to my husband Carlo, Uno, Weng, Yuna, hello, my friends, Karen, Bernie, Jan, at Ann, you know who you are. Yes, ano pa? Yes, sa staff ng Los Mahitos, hello. Please visit Los Mahitos. Talagang pre-promote, Ning, game, ang sisi, get ready. Visit kayo, ha. A new menu, meron kaming mga bagong food. So, May yun. secret chef kasi siya eh. Sekreto. Sikreto. Ayan, ako naman. Nagtapos na naman ang ating show for today, mga mami.
Promise, next week, abangan niyo po kami. Isang napakagandang episode na naman ng aming ihahandog para sa inyo. Na nasa stress na ako, gusto ko na magpanuga best. Ako rin, kaya ako na magsalita, gusto ko na magduga best. Okay, At dyan na po nagtatapos ang nag-isang talk show ng mga mommies, pati na rin ng mga daddies, at ng buong pamilya. This is Mom's Word!